What's going on, guys? Donis here. Gumagawa lang ako ngayon ng mga bowtie inlays para doon sa table ko. And as you can see, nakagawa na ako ng isa. Pero naisip ko na rin na i-share to sa inyo para makita nyo kung paano ko ito ginagawa. So nandito na kasi yung setup ko. So as you can see, meron akong angled na piece dito. So dito ko ilalagay yung piece na gagawin kong bowtie inlay. So para makuha ko itong angle na to, so for example, nag-drawing na ako dito. Yung 90 degrees na blade, itatapat ko lang siya muna. And then meron akong scrap dito, lalagay ko sa likod. Then saka ako mamarkahan. So etong line na to, eto na yung kakat ko. Then pagkakat nya, eto sinecure ko na sa hold on clamps. Yung dulo nya nandito sa curve ng blade. And then pwede rin namang i-angle mo yung blade. Then para naka-flat na lang to sa table sa slit, matsaka mo siya padadaanin. Kaso lang, kailangan pang gawa ng dedicated na slit doon. Unlike dito, ayoko na kasing masira yung curve nito. Naka 90 degrees na lang siya, kaya gumawa na lang ako ng angled na piece dito para naka-angle na siya pag pinatungan. And then, kung makikita nyo, ito na yung pinaka-stop block ko. Para bawat cut, babaliktarin ko na lang siya and para makat na yung four sides. At kung makikita nyo dito, hindi ko tinapos yung cut niya, no? Ano yung first reason is safety. Kasi pag tinapos ko na yung cut niyan at natanggal, meron akong stop block dito. No, yung off cut niya wala nang pupuntahan. Pwedeng bumalik sa blade, no? Ipitik pa yun, magkakaroon pa tayo ng feedback. And second, hindi naman magiging maganda yung finish niya pagka tinapos natin yung pagkat. Kailangan pa rin i-chisel. Pero madali lang naman kasing tanggalin din to. No? Basta may maiwan lang na maliit na materials dyan. Pag kinalaw mo lang yan, yan, tanggal na. I-finish na lang natin ang chisels yan. So, ito yung isa. Hindi ko pa nagagawa. No? Magkakapareho lang din ang size to eh. Kaya isang setup lang, kakat ko na yung mga gagawin ko kung ilan man yung pieces na kailangan. So, start na natin. I-chisel out na lang natin yung excess dito. So now, ipitin lang natin siya piece of ice para ma-chisel natin yung gitna. So ito guys, nakagawa na ako ng 4 identical na bowtie inlays.
Hindi naman sila kailangan maging identical kasi iba-iba naman yung paglalagyan nila. Maganda rin gumawa nito sa panso kung meron kayo. Sana all may panso. O pwede na namang hand cut. I-chisel mo lang to para kuninis siya. So pwede nang at least na ganito na siya, or pwede mo rin i-cut yung side para lagyan mo ng ibang shape. So yun lang. Sana may natutunan kayo. Keep safe and see you on the next one.